karon diskusi City Council Noli Partido, sir, may buntag ka ba sa Pandiray? Dan may buntag. Jong, may buntag. Konsel, may buntag. Paminaw ng programang Kuskus Bandera. Konsel, may buntag. Gituyo, ginako ni Paanas Dante. Kaya ron matubag po ni, kaya natubag naman ni Mayor Celso Regencia. Ining kaso nga gipasaka, batok sa kang Mayor Regencia, Vice Mayor Monsignor Jemar Veracruz, o mga opisyal sa syudad, apil na nini ang Mamsar Construction Industrial Corporation, kanila ni Attorney Franklin Quijano, Gaiti Marita Ramiro, Attorney Tomas Ong Kabili, og Sani Perfecto, Alan Liutz Tamula, Yvonne Las Marias, Danilo Iglupas, og mga kaubanan nining kaso sa violation of environmental law, violation of cultural and heritage. Unsa may imo ikatubag ni konsehal, isip usas na ning kamot nga makakuha og pondo gikan sa Presidential Support Fund pinagi sa Department of Budget and Management aron matagaan og pondo nga ma-outro or ma-renovate ang atong anahong amphitheater. Gamay lang nga background ani no. Kanila lagi tungod lagi nga kita kay isuwa mo gitay connection sa Manila. Ningon din sa mga district karon o di biligan mga opisyalis dala na congressman ani. Wala mo gyud mga connection dito nga mga tabang. So nahimo na kanang incident man mo incidental nga nahimo na amigo na to personal ang kaning secretary sa DBM. So, maka-istorya sa niya kahangil po tagamay, kuman si Mayor o si Vice President kahangil po si Presidente nga ito kay Bungo o nga ito si Secretary sa DBP na nangatagod sa mga pondo di mga kanilang may mga pondo na ito katong ipalsugan sa o katong mga ambulansya di katong sa President Support Fund kaning niya, kami 18 million amphitheater. In fact, napay kasunod, naman siguro na karong amot na Beijing nito siguro gina. Lain pong demanda na. Kaya, murag na lang sa back ng another 18 million sa kaning Children's Park. Now, kami kurtahan sa DBM, no, maghihatag niya para i-develop sa itong mga open spaces, mga open space ng park. So, nakakuhanan nga, ang may pinakadaan ang mga tanong nga, kanang anaw ang theater o kanang tapadaan nga kanang Children's Park. Makita mo kung nato nga kanang theater na magkita magpag-pag-pag kada lunes buntag atong wala pa'y pandemic. Kita ito nga guba na mga tangtang ng mga bato kaya mapapagit kuwanan magsimin niya ang mga species na usala komentaryo yun di man niya akong komentaryo gani gikan man sa minority di na akong komentaryo din ang ay naging na siyang tarungon kay dili mo ang kalagion sa tikang bitaw di mo gumawa ang kadagang tikang sahay masipyat ka ikaduha ka nang ingkuranan di atiki kay pag-agi basta tuhod muna ka makita itong angay ganay sa improve kaya na mag-ikwarta nakunaw na ang council na daw si Mayor Regencia Vice Veracruz na mo ginahimu ang proyekto so nakulam naguba diya kaya wala man amo mo ginagiklaro nga wag kahoy nga maguba diya wag makupol nga kahoy no Doon na naman magputol ng kahoy, hindi na itong, doon na naman ay kinanglan ang mananghid yun sa saktong mga kanang bitaw na to authority, sama pa ng nitraddi na mananghid, gagawin sa kamuputol mga kahoy, kaya makabuot lamang ang putol ng kahoy, mura man ang DNR. So, himo na at usbon, dili na siya usbon, pero kanang improve lang, ayuhon lang. Ayuhon ang paguranan, ayuhon ang gyanan, butangan og sugas gabi. Kisod mo kayo nag-white sa kagod, magabi, mag-programa tayo sa gabi, kaya doon na may mga programa sa syudad na ipahigayan sa gabi. Kanya, piling ko mas mga tao, labi na sa mga edad-edaran, no? Muhan adya. Muna nga, ang tuyo mo ganyan just to improve the amphitheater. Then talking about cultural heritage, ang ibang anak ng saka ng ordinansa man siguro sa unang panahon. As karoon ng administrasyon, after 2016, murag si Councilor Baksar pa. Nagpapaka ng ihimo ng cultural heritage.
Unya wala na siya comply sa requirement. Wala mo siya ma-deploy sa nga cultural heritage. Yun ay kulang, dili din siya pwedeng cultural heritage. Ang usa lang yung usas mga katarungan ako dito nga nakitaan nga 50 years ko na qualify na na as cultural heritage. Hindi man na mo'y basihan ko. Ang basihan sa mga aktibidades kung saan na sulod sa usa ka lugar nga pwede nimong tawgon og cultural heritage. Di man kay cultural heritage lang, parehanang na po historical heritage. Kaya napulitan ng luneta. Then, nung sakripisyohan yung nagdugo sa tao, may social, diya sige pusil sa luneta, muna na historical heritage na apil na iyang pisuhan ng kanang, kanang tapat sa luneta na Port Santiago. Historical heritage na. Gani siya itong balay ng siguro niya Ginaldo, itong gideclare ang independence, historical heritage. O cultural heritage, murang requirement good siguro, nga doon na ipligayo niya mga butang kung sa itong kultura. Pero wala lagi niya mag-comply, wala ni kapasar. Muna nga bakit niya siya mahimong cultural heritage, kung na may istorya ang cultural heritage. Ang ato lang karoon din nga, dili ni siya gubon. Kung tuon nila tanaw ni mo maorong gyapon naong sa kusakuan. Maorong gyapon naong wato. Di lang kayo naman makita karon kay gitaptapan mo guni. Ang kuan ni ang rason nga nung gitaptapan ni kanang gyud mga kanang gitaw construction site. Ilang din ang alihan nga dili kuralon gyud para wala mo kasolve gitindro mo gayo. Ang basta ulugan kat mga butang naghandgin equipment niya. Ya maulugat ka, magdakinas ka, ya mahimo man nga pasangin lang ang mga kontraktor. Sama ko mo sa kuan. Kanang daang merkado na sa palao ba? Then usama ko sa nga dinangay cultural considered as cultural heritage ni kay 50 anyos na nilabay. Ako nakita ka na itong merkado, sumpa naman na 50 anyos. Kaya pagkakot 1960s din yun, may merkado. Gubaan na, wala may ni giguba, gidemolish na, wala na siya improve. Kantuyo, improve. Pero gidemolish yun, nawala din ang katundang merkado. Tungod lagi kayo sa kaninguha, katong administrasyon, ma-improve yun. Giguba ng katundang merkado, ilisan ng ganong bago nga, medyo moderno na. Kaya di may nasa malikayan, napaingon kita sa kanang modern world. Di magpapilong pabilin ka nga ngunani lang yun tungkol kay Donat dunay yung sentimental value sa mga butang magpabinil lang itang ingon ana. So dili ko siya mahimo kay makita sa mga sa banang iligan nga mo improvement. Pareha lang sa gunyang panglungsod may gani kay wala nang himong heritage kanang SP building wala na. Pero improve man na mas makaroon ganahan mo yung tao mo sa kanya minority ka, opposition ka, administration ka, mo sa kanya kay nindot ang mga pilit nanay mga opisina nanay hall nga conference hall nga tako nindot na gani ambot kung na-upload na ba nanay elevator ng kanang sa kanyang panglungsod. Yun naman wala ikaw na una nga dauton, bukon, wala ikaw na una kundili nga i-improve lang. I-improve lang ang lugar para kung doon na kayo mga bisita sa mas pagsaulog na sa pesta, ang abot ng mga bisita, ang indot, kaning lingkuran, indot kayo. At ito mga gitulutan na mga gusto. Una nakita ni Mayor, nakita ni Mayor, nakita po ni mga opisyalis kita na angayan yung i-improve ni. Pero kung tanawang rin ng appreciation, mo lang yung dagway, ang makita ni mo yan, yung lahit na sila na tiles ng mga lingkuranan, kunya magianan, kanang iyang magianan, simigi na naisuga, niya makulog ang polo, kunya ang lingkuranan na-adjust na, nagmuagi ka, tumangan sa tao, di na ka magsabon. Kay muna na usanin na wala man akong tikala ko kay kanang stage ba kanang computer wala man usa man sa gingon nilang sa cultural heritage kanang stage nagiusab na iayo man wa may nadungog na tong reklamo mausab na sa usab sa dagway sa kanang gusto ka na amphitheater. Kaya mo na nagtaklog na rin atong stage pero may demanda nga nadawat ang syudad
Pambot karon, unsay wa ko pa. Wagay ko kapasa gid ni demanda, no? So impormasyon gikan ni sa inyo, kung ibaw ko sa gusto Kagahapon sa buntag nagpahigayon sila og press conference diha sa may Jollibee. Kauban si Attorney Franklin Quijano og iyang mga kaubanan. Ining ilang ipasaka nga kaso batok sa LGU Iligan. Oo. Doon na rin kapit sa ako nga, wala bilabot politika ni. Wala may kaingon nga apil politika eh. Kung ikibanda ka, di man yung pwedeng apil ang politika. Ang imo mo yung tuyo, ang imong motibo, ang imo makita mo mo, ang imong badilang, ang imong mga speeches, imong mga expressions, kung sa ito yun, imo, labi na kalong nga doon ng eleksyon. Ha? Ay, ako tanaw, ako personal ko ni, dugay-dugay naman sa kumisilikan, ay business kapin niya, naman kumisilikan, walipay ko kumatarong na, gani. Ako nga itong nakita, dili man wala kung kanang contractor gud ako namit, ang katumayang engineer, no? Ang engineer, during the groundbreaking, ako yung yang kumahimo, pasig mawala na ng COVID, pahuman ng amphitheater, so wala pa sa dinisigan. Para kung doon pa gayon sama sa kanang gitawag na itong mga dancing. Kung sa pangkalihukan sa pesta, kaya hindi mo sa magkonsenso na tundot na tanahon. Nausap, maingon na ang mga atong mga bisita gikat kawan, nausap na magiging iligan, at ginsyon naman di ay. So, saan niya akong tanaw, wala yung may iguan, wala man yung usawa. Gusto na pagpunod naman kwarta, unsang mo yung politika o ng kwarta, na imo magiging ibo-ubo. Ano nakita, alang kalambuhan sa syudad. Okay. Padayon Kunsehal. Muna nini nga namang ng demanda magkana or whatever, namang ka nag-korte paingon. Tumagon sa karong administrasyon. Sige. Meron siya, di na mahadlok ang demanda, mag-uol mo kinaandan anang mayura, pulos mag-demanda. Ikan pagka mayor na pagsugod, ambot sila, kapit man makuhinta ka demanda ang nadawatan na. So, wag na siya, pero di na siya pag-hinapay ang demanda. So, gusto po lang na-preso, na-preso naman na taon na. Ambot lang kayo, sugot pa ba na? So, di na, kung demanda lang, mayo, dili siya matandog ka na. Kung demanda, tubangon na to, kung sabi tinuod, di na pwede nga, kung demanda, kitang mga tao, may mukom. Na anak sa media, anak sa social media, anak sa radyo, bukman, magkinsay sayop. Kaya kung doon sa demanda, ipabot sa korte, ang doon na lang sa tungod nga mahukuman na, ang korte lang yun. Ang judge lang yun. Kung kinsay na sayop. So, kaya na naman ang demanda, sigurado magtubago na mga abogado sa administrasyon, magpaabot at kung sa'yo may kabuuan ng demanda. Sige. Wala ba yung mga preso, anak? Kung sa'yo man tabo, dito na daw. Dito kibaw. Pero kung ang ato lang na both sides sa politika, sa administrasyon, sa oposisyon, ako ni malikon, na kaya namin gidemanda man, dili pwede nga ang kaning mga tao or trial by publicity ang may tabo diya. Kinanglan kung mga minaskorte, kung kinsa yun nasayog, kung ang administrasyon minasayog, or wala ba substance ng demanda, korte na yung mag-decide na. Okay. Salamat kay Kunsehal sa imong opinion or imong itubag kabahay nining So, ako lang yung nagpakuan ko sa mga tao kay kanay kusog na mga social media kay na nagkaabot na ng politika panahon ninyo niya. Kung sabay timbang-timbangon sa katauhan, kung nakaayaw ba syudad nga i-improve ang anawang computer o nakadaot ba nila syudad. Mura pwede mong isulti des media sa social media, sa radyo, inyong radyo, opinion nila sa mga tao. So kay kaliman naman, naman ay penalty mo sa'yo, doon nagigay, matinodaan nga sa'yo ka, waton ta lang eh. Sige. Salamat kay Kunsehal, may buntag ya. Salamat sa pagkatabi ngayon.